Musta kayo mga tropa weebs? Nandito tayo ngayon sa Big Bert's Bike House. Meron tayong i-check dito na bike galing sa Beta. Ito yung pinakabago nilang bike ngayong 2021. Mga tropa peeps, ito nga pala yung Beta Double Tail. Size 29 ito. Ito yung babike check natin ngayon. Frame nito is aluminum. Integrated yung headset. Mukha na siyang tapered pero makikita nyo sa ilalim, integrated dyan. Ito yung klase ng headset na may cap, tapos may bearing, tapos pinipress. Matte finish yung kulay niya. Nandito yung model ng bike, Double Tail. Dito yung brand na Beta. Sa head tube nakalagay yung logo. Internal cabling. Ito yung sa shifter, nandito sa side. Brakes niya naman, sa rear, nandito sa ilalim. Ito yung kabitan ng bottle cage. Meron siya ditong brace, malapit sa seat tube. Dito rin sa seat stay may brace din, tsaka sa chain stay may brace. Hugis ng frame, flat dito, tapos kwadrado yung ilalim. Dito, same lang din, square din yung hugis nito. Dito sa down tube. Straight lang yung design ng seat tube. Chain stay, manipis yung design. Tapos dito, triangle yung design na hollow yung loob. Yung seat stay naman, flat yung likod, tapos bilog yung harapan. Yung fork naman ito is made by Beta. Yan, straight yung steerer tube niya, manual lockout, yan. Tapos ito yan, ito yung preload. Yung haba nito is 100mm. Yung lower leg niya, bakal. Tapos yung stanchion nito is coated ng stainless. Tapos 9mm QR. Rims niya is bearing pa. Ayan, ito yung pinakatakip. Beta din yung rims niya. Yung gulong niya is Billy Goat. Tapos yung sukat is 29 by 2.1. 160 yung size ng rotor. Tapos meron tayo dito magnet. Check natin itong handlebar tsaka stem kung aluminum siya. So yan, handlebar is aluminum. Tapos itong stem niya is aluminum also. Yung size nito is 90mm. Naka 17 degree na yuko. Tapos ito namang handlebar is 680 yung sukat. Low rise siya yung design. Grip niya is rubber. May mga spike yung design. Tapos nandito yung pinaka-lock sa dulo. Yung brand ng hydraulic brakes niya is Zoom. Seat post nito is from Beta din. Yung size is 27.2. Tapos naka-bolt yung bawat dulo. And ito yung upuan niya is from Beta din. Malapad. Parang yung design niya is parang women specific eh. Ayan, lambot. Tapos straight lang yung design. Makapal. Medyo mataas yung railing niya. Tapos yung rails, bakal pa ito. Check naman natin mga tropa pips yung group set na nakalagay dito sa bike na to. Yung shifter niya is A5 from L2, 9-speed. Yung crank niya, ang nakikitang brand na nakalagay. Pero yung length niya is 170mm. Hollow yung design. Hindi niya, ayan, bakal pa. 34 tip ito. Yung RD niya is L2 A5, 9-speed. Hubs niya is from Sugic. 11 yung pinakamaliit, tapos 40 yung pinakamalaki. Same lang din yung yung hubs niya sa review natin sa front. Loose bearing pa to, hindi siya seal bearing. 160 yung rotor. Same lang din ang specs. Yung rim is from Beta. Billy Goat compass yung gulong. Sa mga tropa peeps natin na interesado dito sa Beta Double Tail 29, meron dito sa Big Bert's Bike House. Salamat sa panonood mga tropa peeps. Till next video, ride safe everyone and God bless.